Sana all.
Woo! Sana all. Yay! Oh! Oh my God! Oh, oh my God! Ang saya! Woo! Oh my God! Oh! Yahoo! Ah! Shit! Kiko, harap ka dito sa akin. Oh! Isa pa. Harap ka pag nasa taas ko. Harap. Okay. Baganan! Huwag mong putulin ha. Kuya, isa pa! Yugyugin mo pa. Aw, ano? Okay na. Hindi, kulang pa. Dapat 2 minutes. Oh, tapos na.